Yan, luto na po ang ating laing. Handa na po siya para ating kainin. Pipigay na po natin yung nyog. Lalagyan po natin siya ng sabaw ng buko. Salin na po natin yung unang gata. Pangalawang gata na po itong gagawin natin. Yung pang sasabaw natin mamaya. Kain po muna natin itong giniling para hindi na tayo maglagay ng oil. Mantika na po siya. Ilalagay na po natin yung bawang. Isay na po natin yung bawang, sibuyas, luya, saka yung siling haba. Mas gusto ko siyang ilalagay sa umpisa kasi gusto ko yung mas maanghang. Pero kung ayaw niyo po ng maanghang, sa huli mo na po siya ilalagay. Na po natin yung alamang. Po natin sila. Lahat. Natin siya ng konting suka. Saka toyo. Po natin siya ng konting asukal. Ng paminta. Haluin natin. Tapos ilalagay na natin yung pangalawang gata. Pulo na lagyan po natin siya ng 4 cubes. Pulo na siya, lagyan natin na ng laing. Ito na, inilagay na po natin. Haluin lang po natin siya. Pag medyo tuyo na, ilalagay na po natin yung unang gata kanina. Yan, lagyan na po natin siya ng magic sarap. Natin tong unang gata. Antayin na lang po natin siyang maluto. Yan, luto na po ang ating laing. Handa na po siya para ating kainin.